Umuuso ngayon ang mga topics at usapin tungkol sa success. And I do not want the Church of God to be ignorant of what success is all about. That's number one. Number two, I do not want the Church of God to get the idea and definition of success from the wrong source. Kahit minarapat ko po na pag-aralan mula sa salita ng Diyos upang una sa lahat, tayo ay ma-educate tungkol sa issue o topic of success at mabigyan ko kayo ng tama, makatotohanang aral at definisyon patungkol sa success. Ulitin ko po yung aking sinabi, mukhang hindi yata nag-sink in. Pagkat nakatutok naman kayo sa outline, dito muna kayo. Mamaya ko kayo pagsusulatin sa outline, okay? Trending ang mga topics about success. And as a pastor, my response and prayer is I do not want the church na maging ignorante kung ano ang success, hindi niya alam. Pangalawa, kung hindi ko kayo tuturuan, sa iba niyo malalaman ang maling definisyon at idea ng success. At pwede na yung wrong information na makarating sa inyo, imbes na nakatulong, ay pagsilbi pang hadlang sa iyong buhay bilang Kristiyano. Kaya sa araw na ito ay aking sisimulan ang ating series of lessons sa buong buwan of September, How to be a Successful Christian. Say that together, go. How to be a successful Christian. Would you like to be a successful Christian? Parang hindi interesado yung iba sa inyo. Ngayon, let's define what success is. Success, dito talaga definition ti success. Let's read. Success is generally defined as the accomplishment of an aim or purpose. Halimbawa, gusto mong makatapos ng pag-aaral, na-accomplish mo, ano yon? Uy, success, congrats. Diba? Basta na-accomplish mo yung isang bagay, maliit man yan o malaki, iyan po ang meaning ng success. Halimbawa, ikaw ay nagtayo ng bahay, ikaw ang foreman, okay? Nung matapos ang bahay, anong sasabihin mo ngayon? Success. Bakit? Na-accomplish yung aim. Di po ba? Merong sikat na ano tawag dito? Advertisement nung araw pa yata. Ewan kung meron pa hanggang ngayon. Yung nandun sa toilet. Di ba? Taing-taing na siya. Nung natapos yung kanyang tawag dito? Pagbawas. Anong sinigaw po niya? Success! Because that's what success is. Kaya wag niyong sasabihin, dito sa general meaning tayo, wag niyong sasabihin na hindi ako successful. Pag mayroon kang na-accomplish sa buhay mo, maliit o malaki, success yan. Meron kasing definition ng mundo that the only success being celebrated are those that are big-time successes. Di po ba? Halimbawa, mayaman, uy, successful. Nakabili ng kotse, uy, successful na siya. Ako, hindi pa ako nakabili ng kotse, wala, hindi pa ako successful. Kaya tuloy, dahil sa hindi na ituro sa atin, yung tamang kahulugan ng success, maraming mga tao, ang feeling nila, hindi sila successful sa buhay. So, with this definition alone, which is a general definition,
you can consider yourself a success. Naunawaan nyo yan? Halimbawa, may nagpagawa sa'yo ng sasakyan na ayos mo, success yun. Hindi nga lang pinopost sa social media, hindi nga lang kinikilala ng marami, but that in itself is success. Kaya bawat isa sa atin, mga kapatid, ay nakakaranas ng success sa ating araw-araw na buhay. Do not allow others to tell you that success is just a one-time event in your life. There are many little successes that sometimes often lead to the bigger successes of our life. Na pag hindi mo talaga inaccomplish ang maliliit na mga bagay na ito, ay mahirap mong maa-accomplish yung mga malalaking bagay na successes sa buhay. Naunawaan po ninyo? O halimbawa, yung bang gumising ka ng maaga, success din yun. Paano pag hindi ka nagising? Patay ka. O, yung ginawa mo yung routine na nagbasa ka ng libro, success din yun. Walang nakakaalam nun na hindi mo pinost sa Facebook, pero nakatapos kang magbasa ng isang libro na nakatulong sa development ng acquisition of skill sa buhay mo, success yun, kapatid. Ngayon, magmamanifest na lang later on to a bigger success, the result of the success you did when you finished acquiring skill from reading a book. Kaya yan po ang totoong kahulugan ng success. Palagay ko, wala pa po kayong narinig na ganyang definition ng success. Sapagkat ang palaging pinipresent ng social media sa atin ay mga success na kung iisipin, manliliit ka na sa sarili mo. Maaawa ka sa sarili mo. Ay, hindi ako successful na tao. Ay, kami mahirap lang. Ay, kami ganito lang. Naunawaan po ninyo. Pag ako, meron din ako nakikita dyan sa social media. Makita mo yung batang-bata na nung pandemic lang siya yumaman dahil sa kangkong. Alam nyo yung businessman na batang yon? Success story, di ba? Meron pang napadaan minsan sa aking wall yung palaging ang kanyang bati sa tao, good morning, good morning. Di ba? Na meron siyang malaking agricultural farm na nandun yung mga tilapia at mga ano pa yon, hito. Di ba? Nakikita mo yon, biglang mangangarap ka at sasabihin mo, yan ang success na aabutin ko. Dahil ngayon sa ganyang mind conditioning, na po, naniniwala ngayon tayo na yung mga mayayaman lang ang successful, yung mga nakikita lang natin sikat ang successful. Hindi natin alam na yung definition of success is by simply accomplishing an aim. Naunawaan po ninyo? Halimbawa, pumunta ka sa lawag, mag-withdraw ng pera sa bangko mo. Diba? Nung matapos, ano yun? Success. And that matter, you should thank God. Salamat Lord, successful yung transaction. Oh, di ba? Nagpagamot ka. Oh, halimbawa, may sakit ka, nagpagamot ka. Tinake mo yung gamot, gumaling ka. Ano yun? Ay, success. Naunawaan po ninyo? Ayan, kaya dapat maunawaan nyo ngayon na maliit man o malaki is a success that we ought to thank God for. Marami ba kayong pwedeng ipagpasalamat sa Diyos sa linggong ito? May mga na-accomplish ba kayo sa linggong ito? Oh. Kung ikaw ay nanay, naglinis ka, nalinisan mo yung buong bahay, success yun. At sabi mo, Panginoon, thank you, successful, nalinisan ko yung bahay. Naglaba ka, ang dami nun, kailangan din ng diskarte nun. Di po ba? Nalabhan mo lahat. Natupi mo na, di ba? Naibalik mo na doon sa lalagyan ng mga damit na yan. Ano sabihin mo? Lord, thank you, successful. Oh, nag-exam ka, kahit pasang awa, at least hindi ka bagsak. Salamat Lord, naipasa ko, successful.
So, don't wait for a big time success to come into your life. It may not come. But I'm telling you what, when you pay attention to those small little things that you ought to do and accomplish every day in your life, sooner or later, those little successes will manifest to a greater success. Oh, definition pa lang tayo, hindi pa tayo nagbabasa ng Bible dyan. Ngayon, may halimbawa tayo dyan. Siyempre, nagdudwell lang ako konti rito. Sa philosophical side muna tayo. Nagdidil ako sa inyo ng philosophy of success. Mamaya, pag-usapan natin yung practical aspect of success. Pero bear with me. Ako po kasi ay mas inclined kung minsan sa philosophical aspect ng discussion kaysa sa practical. Pastor John, very practical, straight to the point, direct. Gawin mo to, gawin mo to. And we thank God for having given to us a patriarch like him. But also, sa akin naman, unique quality ko, yung sa philosophical side. Talagang hinihimay-himay ko yung mga definitions, ganyan. Okay? So anyway, halimbawa po, si David sa Bible. Ang alam lang natin na success ni David when he defeated who? Goliath. Tama? Ang hindi natin alam, yung kanyang mga maliliit, insignificant, at hindi na i-post sa Facebook na mga success. Hindi nalaman ng mga Instagram community. Hindi yan nalaman ng Twitter family. Ni wala sa Friendster. May Friendster pa ba? Wala na. Wala. Hindi natin nalaman, di po ba? Wala yun. But did you know that before David defeated Goliath, meron siyang success na hindi alam ng marami? Because one day there was a bear, and one day there was a lion who came and tried to steal one of his sheep in the flock upang lamunin, patayin at kainin ang tupa na ito. And what did David do? He tried to protect his sheep. He took that bear by the beard, sabi ng Bible, at pinatay po niya. Yung lion, pinatay po niya. That was a success. Those are little small battles as compared to the big battle he fought against Goliath. But he succeeded in those little battles in his life. Kaya mga kapatid, ito ang totoo at tamang definisyon ng success when you talk about general definition. Hindi lang po yung malaking mga tagumpay ang ituring nating success. Kaya alam nyo, nung lumapit ngayon siya kay King Saul, at parang sabi ni Saul sa kanya, ano naman ang kalibreng ilalaban mo sa champion na ito? Tignan mo naman, hindi kayo match sa boxing weight. Ano ka? Ano ba yung pinakamagaan na boxing weight? Lightweight? Featherweight? Lightweight? Parang itong labang ito, lightweight against heavyweight. Parang kung boksingero si Edward, ang kalaban niya, Mike Tyson. Na pag nanuntok si Edward, feeling ni Mike Tyson, sarap naman ng massage na yon. Masahe lang sa kanya. Di po ba? Kaya nung sabi ni Saul sa kanya, halika, isuot mo tong gamit ng sundalo. Hawakan mo tong sword. Hawakan mo tong shield. Kailangan mo to. Sinubukan, hindi niya kaya. Sabi niya, King Saul, alam mo ba, I was tending my sheep. There was a lion and a bear. I killed them by my bare hands. Sabi niya ganyan. At sabi niya, kung tinulungan ako ng Diyos na magtagumpay at patayin ang leon at bear na ito, tutulungan ng Diyos na patayin ang Goliath na ito. Those little successes led to greater successes. Kaya mga kapatid, huwag niyong isipin na yung mga araw-araw na maliit na mga bagay na na-accomplish natin, na pag meron tayong checklist to do, gagawin ko to, at nagampanan mo yan lahat, parang hindi ka masaya na may na-accomplish ka sapagkat ang isinaksak ng mundo sa utak mo, ang dapat i-celebrate mo lang, yung malalaking success. Mali po yun. Dapat at the end of the day,
Pag kinuha mo yung checklist mo, sabi mo, Lord, salamat. Natapos ko yung Book of Proverbs today. Lord, salamat, nakapag-devotion ako kaninang umaga. Lord, salamat na-accomplish ko yung gawain ko sa mga anak ko. Lord, salamat, natapos ko yung transaction ngayon. Lord, today, these are successes, and I thank you for that. Kaya mga kapatid, you and I, we have so many reasons to thank God this morning. Sabi mo sa katabi mo, you are successful. Oh. Na kung wala yung mga maliliit na success na yan, kalimutan mo na yung malaking success sa buhay mo. Amen po ba? Oh, kayong mga nagsisimula ng negosyo, nagsisimula sa trabaho, pay attention to those little things. When you succeed in accomplishing those little things, those will serve as your springboard to greater things in your life. Because the Bible says, if you cannot be faithful in little, you cannot be faithful in much. That's what success is all about. Oh, dapat i-video ko 'yon at i-flash ko sa no? Ito ang totoong definition of success. Ngayon, dumako tayo sa Christian success. Okay? Kung 'yun ay practical na may philosophical explanation of what success generally is all about, ang tanong naman, what is Christian success? Okay? At mamaya, tutulungan ko kayong mapag-differentiate yung success at nalagyan ng Christian success. Basahin po natin ang definition ng Christian success. Ang Christian success ay ano po? Go! Being a successful Christian means living in alignment with God's purpose and fulfilling the calling He has placed. Yan ang Christian success. Ulitin natin. Go. Being a successful Christian means living in alignment with God's purposes and fulfilling the calling He has placed in your life. Ang pinaka-main po na essence sa definition na yan ay hindi ikaw at ako, kundi ang Diyos. No one can be a successful Christian when he excludes God in his life. Klaro? Okay, let me show to you. Kanina, dinefine ko sa inyo yung success sa buhay ni David, correct? Sa buhay ni David, napatay niya yung lion, napatay niya yung bear. Amen po ba? At nagawa po niya sa biyaya ng Diyos na talunin ang isang higanteng kalaban na si Goliath. Yun ay success. Ngayon, asaan sa buhay ni David ang Christian success? Kasi yung araw-araw na trabaho natin, successes din po yun. Pero ngayon, itinataas natin ang meaning ng success sa ating buhay bilang mga Kristiyano. And I'm talking to Christians today. Am I? Or am I not? Mga Christians ba ang aking kausap? Okay. Para magkaintindihan tayo dyan, dumako tayo sa Acts chapter 13, verse number 36. Acts chapter 13, wala dyan sa notes natin, it just came into mind. Acts chapter 13, verse number 36. Ito yan. Ito ang Christian success. Okay? Look. For David, after he had served his own generation by the will of God, yan ang Christian success. Yung makatapos ka ng pag-aaral, success yan. Pero pag ginamit mo yung education mo to serve God according to His will, yan ang Christian success. So your little, big successes now are significant successes because they are used to serve God according to His will. Ang galing mong
Ang galing mo sa language, hindi mo naman ginagamit para maipahayag ang gospel, sayang yung success mong nag-graduate dyan. Hindi naman sayang. Nakakapanghinayang na hindi mo yan man lang magamit na mapaglingkuran ang Diyos sa kapanahunan mo ayon sa kanyang kalooban. Yun ang Christian success, mga kapatid. Philosophical yun, ha? Pero I hope klaro sa inyo. I hope even adults, mga kapatid, makarelate kayo dito. Kasi alam nyo, dalawa lang ang klase ng edad na nandito ngayong umaga. Dalawang edad. Isa sa inyo ang nasa edad na ito. Una, yung mga millennials. Mga millennials kami yun. At isama ko na rin yung mga mas bata sa akin. So yung katulad kong edad, wala pang 40, at pababang edad, pakitaas ka ng kamay. Mga millennials at mga shadow na kayo ng millennials. Okay. Pastor, ano naman ang tawag doon sa mga 40 above? Kung kami po'y millennials, kayo, millennia, millennias. Opo. May mga linya na. So ngayon, ang tanong, nasaan kayo doon? Millennials o millennias? Sana po ang aral na ito na aking ibinabahagi sa inyo ay napakalaking magbibigay ng matinding wisdom sa ating buhay. Okay po? Ayan. Now, for example, okay? Noong Biyernes, tayo po ay naimbitahan na magsalita sa isang malaking eskwelahan sa Claveria. Claveria School of Arts and Trade. Po. Ang imbitasyon sa akin, magsalita sa selebrasyon ng Linggo ng Wika. Kako, dapat si Mr. John Paul na lang ang aking ipadala. Magaling sa Pilipino. Nung Wednesday night, after nung prayer meeting, sabing ganyan ni Pastor Dennis sa akin, tumawag, Pastor, available ka daw ba sa Friday? Bakit? Pwede ka daw bang magsalita sa buong campus students ng CSAT? Alam nyo naman, Kristiyano ako. Mahal ko ang Panginoon. Kaluluwa din ang tibok ng aking puso kahit papaano. Just like the heartbeat of God. So immediately, ang sabi ko sa kanya, teka, give me 5 minutes, I'll get back to you. Pag-isipan ko nga. After 5 minutes, tumawag ako sa kanya. Ano pang selebrasyon? Linggo ng Wika, Pastor. Nung sinabi niyang Linggo ng Wika, alam na this. Tagalog talaga. Filipino ang gagamitin kong wika. Okay? So ngayon po, ang mas matindi roon, ay nung tinanong ko ang tema. Sabi ko, anong tema? Sabi niya, ang tema po ay Filipino, ang wikang mapagpalaya. Parang gusto kong umatras. Kayo nga, ipaliwanag nyo. Kayo mga teachers, mga guro, kayo nga, explain nyo yon. Papaano na ang wikang Filipino ay nagpalaya sa Pilipino at sa buhay mo bilang Pilipino ngayon? Sa makatuwid, alam ko, recorded ito. I'm not trying to disregard the wikang Filipino. But taking it further, what would really help you connect with the rest of the people in the world is the English language. Lingua franca. Ngayon ay ating itataas ang Filipino. Sino sa inyo ang gamit araw-araw? Tagalog. Awan, di ba? Kaya nga ngayon, ang mga anak natin, YouTube, puro English, si Blippi ang kanilang instructor. Kaya nung sila'y nag-aral ng elementary at kumuha ng Filipino, mga kapatid, para silang kumukuha ng mga algebra, ang hirap sa kanila yung Filipino. Filipino, ang wikang mapagpalaya. So, I sent the team to my research team at sabi ko sa kanila, mag-research nga kayo. Tulungan nyo ako ano ang kahulugan itong temang ito. So, ang dami nilang mga sinend. Katulong din kahit pa paano. But to cut the story short, the Lord helped me explain that. Sapagkat, ang ibig sabihin ng salita, mga guro, makinig kayo, ang kahulugan ng salitang mapagpalaya
ay may kakayanang mapawi o alisin ng hadlang ng anuman. O, naintindihan nyo ba yon? Hirap, di ba? O, Filipino ka, hindi naintindihan yung Filipino. In English, the word mapagpalaya, able to set free means it has the capacity to remove the hindrance of anything. Halimbawa, may ibon, nakakulong. Ang magpapalaya dyan, ibig sabihin, tatanggalin mo yung hadlang para makalipad ng malaya. Sabi ko, Lord, thank you. Applicable pala sa akin to. So, anong sinabi ko? Alam nyo, ako'y bilang isang mangangaral. Dati, pag ako'y nagpipreach, ang gamit ko ay Ilocano. Maraming nanonood at nakikinig sa akin na kahit hindi daw ako maintindihan, nanonood pa rin. Naisip ko tuloy, hindi naman ako gwapo. Di ba? Di ka naniwala doon? Pero ba't sila nanonood? At bakit nakikinig? Tapos maya-maya, may mga nakarating sa akin na parang comment, Pastor, kung pwede, sa Tagalog ka naman magsalita para maintindihan ka namin. So, no, ako nagsasalita sa Ilocano, parang may pader. Gusto ko silang maabot, pero naikulong ako. Yun, di ba? Ibong may malayang lumipad. Nakakulong eh. Then one day, ginamit ko ang wikang Filipino. Natanggal yung pader at yung wika nagsilbing tulay. Kaya nagkaroon ako ng kalayaan na maabot sila at sila may kalayaan na tumanggap ng mensahe. Yun ang kahulugan. At kung hindi nyo na itatanong kako, ano bang mensahe na ipinararating ko sa ating mga kababayan hanggang Visayas at Mindanao, nais kong ibahagi sa inyo ang mensaheng iyon. O di nag-preach ako ng gospel. Amen ba? Oh. Anong ibig kong sabihin ito? Yung araw-araw na ginagawa ko na pagminsan, nakikinig ako ng Tagalog Bible, hinahasa ko yung Pilipino ko eh. Tagumpay yon na maliliit na hindi nyo alam. Kumbaga sa iceberg, nakikita mo lang yung nakalabas, pero yung pinakalalim ng iceberg na yan, hindi mo nakita. So yung maliit na panahon na ako'y nagsalita ng wikang Pilipino upang ibahagi ang kalooban ng Diyos, yun yung aking Christian success. Nagmula sa mga maliliit na tagumpay na araw-araw, kikinig ako ng mga Tagalog preaching, nakikinig ako ng Tagalog Bible para ma-enrich, madagdagan ng kaalaman ko. And those little successes were used to accomplish my Christian success. Yun po ang kahulugan ng success at saka Christian success. Kaya kung ikaw ay Kristiyano, may na-accomplish ka na tagumpay sa buhay mo, worth thanking God for. Yes, pero hindi doon nagtatapos. Ang tanong ngayon, saan ko magagamit ito sa paglilingkod sa Diyos ayon sa kanyang kalooban? Yun ang dapat mong tanungin ngayon. Kaya nga we are all taught kung bakit namin tinuturo, every saint is a servant, every member is a minister. Bakit kanyo? At kung minsan hindi natin na-gets, bakit kailangan ni pastor na parang ipuwersa pa kami kung minsan na dapat lahat ng membro sa HBBC may ministry. Bakit? Pinupush ko po kayo doon sa Christian success. Amen po ba?